Hi, I'm Diane and this is Alpha Digital Creatives. Welcome to another segment kung saan pag-uusapan natin ang mga qualities na dapat taglay ng isang content creator, lalo na dito sa YouTube kung gusto mo itong maging career. Alpha Digital Creatives. Elevate your content, empower your channel. Kung isa kang content creator na kinu out ang niche mo dito sa YouTube, tandaan mo na wala naman talagang guaranteed success na may ipapangako na one day, pagkagising mo, meron ka na kagad 1,000 subscribers or marami ka na kagad watch hours. Or bigla na lang isang araw na fulfill mo na kagad yung requirements na hinihingi ni YouTube for monetization. But there are qualities na inooffer ng ibang mga content creators lalo na yung mga matatagal na mga qualities na ginagamit din naman nila para maging successful dito, dito sa YouTube. So let's delve into the key qualities that set apart those who thrive in this arena. Quality number 1 is creativity. A successful YouTube content creator needs to consistently come up with fresh, engaging ideas to captivate their audience and stand out in a crowded digital landscape. Of course, it is as much as possible lagi kang may fresh brand new ideas to offer to the viewers. lagi kang merong handang ihain para sa kanila para mag out ka dito sa YouTube. But what does it take ba to be a creative person? Does the word creative is reserved for those special people na kagaya ni Picasso or ni Leonardo da Vinci or meron kang imagination kagaya ni Steven Spielberg or isa kang musical prodigy like Taylor Swift? So the answer to that is actually no. Pero Paano ba talaga maging creative? So, habang ginagawa ko 'tong segment na 'to, I came across with a quote from Seth Godin that says, "The magic of creative process is that there is no magic. Start where you are. Don't stop. Your work is too important to be left to how you feel today." So, that's a great point of view from Seth Godin about creativity. Siyempre, totoo naman nga na hindi pag isang araw pagising mo, magaling ka na sa mga bagay na gusto mong gawin. Like photography, uh, singing, dancing, painting. Siyempre, kailangan meron ka din continuous na work on that. But with creativity, it has to be something that can only be done by a human or by a person. Hindi ng isang robot. So anong paki mo? syempre meron kang pake. Kasi kahit ilang AI-generated video ang mapanood mo dito sa YouTube, kung hindi naman human ang nag-deliver, hindi naman person ang nag-deliver, walang connection. Wala kang mabibuild na connection sa viewers mo. Dahil yun palang creativity ay connected din sa connection na nagagawa mo sa viewers mo. Lalo na kung yung connection na yon ay somehow or somewhere in time ay nakapagpabago ng buhay nila or nakapukaw ng interest nila or nakapag-change ng point of view nila. It may or it may not work, but somehow kung magagawa mo ng tapat tong connection na to sa mga viewers mo, it will lead to a better result. Tandaan mo, there is a way about doing your work in a creative manner. Sabi nga ni William Plummer, Creativity is the power to connect the seemingly unconnected. Quality number two, authenticity. Audiences crave genuine connections with the creators they follow. Being authentic and true to oneself helps build the trust and loyalty among viewers. So, paano ba maging authentic? Sabi nga nila, be true to yourself. Which is in fact, true. Maging totoo ka sa sarili mo. Pero, paano ba? Let's say dalawa kayong baguhang content creator. And then yung isa, mabilis yung advances niya through likes, subscribers, watch hours. At ikaw naman, medyo slow yung dating mo. So, anong gagawin mo? Kukopyahin mo na ba agad siya dahil mabilis yung advances niya? At gusto mo rin na magkaroon ng ganong kabilis na advances? Siyempre hindi, di ba? But here's what you can do. You can be inspired. You can be inspired by someone else na mabilis yung advances. You can be inspired by someone who is doing what he or she can do. Eh, hindi na authentic yung video ko. Marami ng ganitong niche. Yes, it's true. So, basically, hindi din ako magdadadaldal dito dahil marami na rin namang gumagawa ng ganito. Marami na rin namang gumagawa ng content na nagpapayo. Marami rin namang nagagawa ng content na nag-tutorial. So, of course, it's true. But it is authentic to you. Paano ko nasabi? It is authentic to you lalo na kung ikaw ang nag-deliver. Lalo na kung ikaw ang nag-research. Ikaw ang gumawa ng buong line-up ng yung mga sasabihin dito sa content mo or sa segment mo. So you speak your most truth. Hindi ka destructive sa sarili mo or sa kapwa mo content creator at maging sa mga viewers mo. By building an authentic connection, you build an authentic trust and authentic loyalty from your viewers or your subscribers. Sabingani, Henry David Thoreau? Be yourself, not your idea of what you think somebody else's idea of yourself should be. Quality number three Adaptability. The YouTube landscape is constantly evolving, with new trends, algorithms, and platforms emerging regularly. Content creators need to adapt quickly to stay relevant and maintain their audience's interest. So in adaptability, ako sa pananaw ko, ito yung mga person na may care. They are the most caring person. Bakit? Kasi adaptable sila. Remember mo yung COVID-19, nung panahon na kasagsagan ng pandemic. Ang daming doktor at mga nurses na sino ang hirap, di ba? binubis ang buhay nila kasi adaptable sila. Kasi may care sila. May care sila dun sa pagbabago ng panahon at kahit yung buhay nila, handa nilang ibigay just to serve the most needed person. So ikaw, kung content creator ka, dapat may pakika. May pakika sa pagbabago ng algorithm, may pakika sa new trends na lumalabas. At yung mo yung na yon Siyempre, i will work out mo to adapt to that certain environment. Dahil lahat ng changes na gagawin mo to adapt will be relevant for your viewers to stay interested in the content that you are making. Para makuha mo yung same care o yung pake nila sa'yo. Likewise, na ibinibigay mo yung pake mo sa kanila o yung care mo sa kanila just by giving them what they need and what they want. Sabi nga ni Nolan Ryan, Enjoying success requires the ability to adapt. Only by being open to change will you have the true opportunity to get the most from your talent. Quality number four resilience. Building a successful YouTube channel takes time, effort, and perseverance. Content creators must be resilient in the face of challenges, setbacks, and criticism. staying motivated to pursue their passion despite obstacles along the way. So, ayoko na. Pagod na ako. Wala namang nagla-like, wala namang nagsusubscribe, wala namang nanonood ng mga videos na ina-upload ko. So, ayaw mo na. Tapos ka na. Tinuldukan mo na ang content creator ira mo. Siyempre, hindi ganon. Sino bang hindi nakakaranas ng setbacks? Sino bang hindi nakakaranas ng negative criticism? ng mga challenges, ng mga obstacles. Wala naman, di ba? So, dapat kung isa kang content creator, naka-full battle gear ka. So, hindi naman lahat ng bagay madali. Hindi naman lahat ng bagay spoon-fed sa'yo. Or hindi naman dahil ikaw yung may-ari ng content, may karapatan ka na rin magsabi na, eh kung wala kang magandang sasabihin, huwag ka nalang manood. Hindi ganon dapat handa ka ding humara humarap sa mga criticisms ng ibang tao, lalo na ng mga viewers mo. Positive man ito or negative, dapat handa ang dibdib mo sa mga bagay na maaring magpabagsak sa'yo. Sabi nga ni Jeffrey Gitomer, Resilience is not what happens to you. It's how you react to, respond to, and recover from what happens to you. Quality number five, consistency. Regular uploads and a consistent posting schedule are key to building and retaining an audience on YouTube. Consistency demonstrates dedication and reliability, helping creators grow their channel over time. Well, saan ka ba dapat consistent? A few days ago, sabi ng husband ko, well, hindi ko kayang i-rephrase, pero ito yung punto niya. Consistent sa uploads, Guaranteed, magiging successful ka. How about documentaries? Sabi ko, o nga, no? So, that's when quality comes in. That's quality he's talking about. Ang isang documentarist kasi, nakabase siya sa fact. So, nagdidig siya ng knowledge, nagdidig siya ng truth, at nagdidig siya ng mga factual information na ihahain niya sa viewers it takes time. Kasi medyo matagal na yung, yung knowledge na yon, nabaon na sa limot, kaya kailangan pa niyang i-recover at maraming maraming bagay tungkol doon. Unlike dun sa mga content na kagaya nito na ginagawa ko, eh ito, mga given information na from other content creators. Kumbaga, I think I can research one day lang, ba? Diba? makukuha ko na agad yung mga ideas, yung mga mga items na kailangan ko para ma-relay din naman sa So, consistent ka sa uploads, consistent ka sa quality, and I think most of all dapat consistent ka sa niche mo. Consistent ka sa topic na gusto mong ihain sa viewers mo. So, hindi ka lang basta consistent sa dami ng ina-uploads mo. Consistent ka din dapat dun sa quality ng ia-upload mo marami kang i-upload at maganda rin yung content na nakalagay doon sa mga i-uploads mo. Sabi nga ni Bruce Springsteen, Getting an audience is hard. Sustaining an audience is hard. It demands a consistency of thought, of purpose, and of action over a long period of time. Do you have qualities in mind na gusto mong ma-share dito sa topic na to? Just comment down below. So, you wanted to start a YouTube channel this 2024 but still hesitating? Please watch our videos on why should I start a YouTube channel this 2024? And that will give you the best reasons why you should start a channel now.